Sangalo ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sa iyo. Itutulog natin para sa lahat ng mga nagagaling ng sabi. Ato ba ang aming karapat-dapat ay buhanap ang pagkasihan natin ang mga kasalanan at mga pagkakaroon. Inaamal ko sa mga sa ayaw ng buwan. Kaya sinasama ko sa mga ayaw ng sa lahat ng mga ngayon ng marami, at sa inyo mga kapatid na may pangalaman sa inyo ng mga Diyos. Kawala tayo ng mga panuloy ng Diyos, patawala tayo sa ating mga kasalanan, at pagpapayo tayo sa buhay ng mga Diyos. Amen. Panginoon, kawala tayo. Panginoon, kawala tayo. Kristo, pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Noong pang-araw na yon, naglambay ang mga Israelita patungo Sukkot. Bumitid kumulang sa 600,000 ang mga lalaki, bukod pa sa mga babae at mga bata. Maraming hindi Israelita ang sumama sa kanila. Marami sila ang dalang tupa, kambing at baka. At pinuto nila ang dalang nilang gagawin minahan na wala pang libadura. Hindi nila ito nakuhang lagyan ng libadura sapagkat apurahan ang kanilang pag-alis sa Ehipto. Wala Oh,
upang matupad ang sinabi ni Propeta
Isaias. Alam po natin na bagong lipad yung buong ipinahayag na Yesus na ang kanyang mga lalabad na lahat ng mga sulat na nakikita natin sa bagong lipad ay ang ng lumang tipan. Kaya nga po, binigyan pa ng sinison ng tayo upang maganap ang sinabi ni Propeta Isaias na itong Kristo na hinihintay sa tema ko ng Biblia para sa natin sa Ebanghelyo ay isa leader ang isa tagapagligtas na hindi violente, isa tagapagligtas na may nyawa. Hindi isang kapagligtas na mahina. Isang mga kapagligtas na tahimik. Isang kapagligtas na tinginan mo natin ay kapagligtas sa kapagligtas na hinihintay na daigig na ito. Kaya nga po sinabi niya ni Jesus, come to me, for I am meek and humble of heart. Mababa ang kalooban. Sa ibang ngayon po pinanggit natin, sinabi ng Apostolito ay hindi makilipagkaan. Hindi siya yung sumisigaw sa daan. Pero ito yung bahagi yung mag-usap ng nakita ng ako kay Jesus. Ito rin yung pag-uli ng pag-aya ng ibinibigay ko sa akin. Na nakuhingin lang ako ay medyo may kahirapan na siya ako yung sinabi ni Paul Francis ng yung daw mga arms manufacturing. Arms manufacturing. Yung daw mga pangawa ng mga armas pangdirima ay hindi daw karapat dapat na maging Kristiyano. Matawag na maging Kristiyano. Medyo mabigat na sabihin naman yung ba yung that is for self-defense. Pero, kung tinignan po natin, yung image sa nangis sa ipahayag sa atin ng problema pagbidang Marcos Gama, medyo may pagkakataan na lang, ay isang imahe na kapag pagkakataan na kasi kung i-explore natin yung pag-iing sa Katoliko at Kristiyano. So, yung Ama ng Pagkis na Ama ng Pagwa. Bagaman po, minsan yung nagsasabi natin na may extreme. Hindi, wala bang dapat ang mas bagay ay yun ang mga Diyos. Sa nang paggamit ng armas, yan ay ang instrument na ano, na pumatay. Kaya medyo
ka Muslim kapag wala kang armas. Pero naalala ko nung napunta ako sa Vietnam, may mga Muslim yun sa Vietnam. Pero yun sa Vietnam, hindi ako pwede magdala ng armas. Baka yung wala kang pag-iisip lamang, pero pag-iisip lamang ng mga Pilipino Muslim. Pwede rin yung parama. Hindi naman wala ito na pinakailangan ng magkaroon ng armas para magkaroon ng pagpagal ng kalawa. Kaya, yung hamon yung binibigyan ni Jesus, mahamon, mababago, hindi nakikipagtago. Ang taong makayapa ay hindi yung may mabigat na kagalakang dita tagasunod ng ating Panginoon sa Kristo. Bilang kagalakang na pangako ng Diyos partikular bilang kagalakang katulad
tumakas siya ng ibang pari ko siya, ng ibang lugar siya. O si Pati, siya ay tao pa kaya pa, hindi naglahat ng tulo. Ay kung minsan doon ang pakahirap na isang tupan. So meron naman natin, hindi natin sa mga pumipapan. Kaya hinahin sa mga pumipapan. Na naman,
Kailangan tayo mga kapatid na pagpagahalang at pagpagdag ng Diyos sa mga kapatid. Tanggapin na wala ng pagpagahalang sa iyo mga kamay sa kapulihan niya ng karangalan sa ating kapatid na mga at sa buong sa bayan ng karangalan. Bolo sa asensya sa sabihin ng kwala ng Lord sa iyo. O the legion of men, Presidium Gustavo of Ivan Presidio. Special dedication for the guidance of our Lord, for all speakers and participants in today's LCM seminar. In God's. Speaking of our identity in Asinas, Familia Casareo, the very father of the Presidio of the Philippines of Moa, we send you our son, Master, with peace. Ama namin, lumikap sa iyo ng dalawang araw na dapat tumutulong ng mga ginagawa upang sa inyong iwan ni Maria na hindi kumakas ang ilalo ko ng pagganap sa kapatiren. Ay magpapagdapat na nabundan mo ang aming pagkahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Sapagat siya ang Panginoon, kasama mo ang Espiritu Santo, magpasawala ka. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sa inyong taas sa Diyos sa inyong puso at iwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Masalamat na natin ang Panginoon ng ating Diyos. Salamat na siya ay masalamat. Ang madaling mga pangyarihan at muli ang marapa na ikaw ay aming masalamat.
Panginoon matapos na unang inuwa kanya ang kalis. Muli ba niyang pinasalamat? Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga dalag at sinabi, tama rin niyang lahat ito at inuminito ang kalis ng aking dugo ng pangko at ulang ang ganipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa iyo at para sa lahat. Sa iyo pagpapatawa ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pagkalaala sa
Hinaling kami diya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan ng araw-araw. Iligtas sa kasalanan na pinayo sa lahat ng mga pahamahal. Sa mga San Martin Forest, tama pa namin na hindi natin sa mga maghihirap at mga nangihirap ay pinagkakatiwalaan namin sa iyong kabutihan at pagmamahal. Kami ay lumalangin sa iyo na tulungan mo kami itulong sa mga pangyarihan ng Diyos ang aming kahilingan. Ang biyayang natanggap ko mula sa Diyos ay yung hinihayat sa amin ngayon upang hilingin ang iyong pamamagitan. Buong kababaan susumabo upang kamiling katulad mo ay palaging maging kaibigan ni Kristo na binuhos ang buhay sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa habang nabubuhay ito sa lupa.
Ngayon nasa presensya ka na ng Diyos, ibulong mo sa paghahalang ang kagamo na ipagkaloob sa amin ang kalusugan ng kaluluwa at katawan. Amen.